me again, Jom! And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na and click notification bell sa baba para ma-notify ka every upload ko ng video. So for today's video, no, alam ko naman nababasa niyo na sa title and sa thumbnail ko na bang gagawin natin ngayon. I-unbox lang naman natin tong in-order ko sa isang brand na gusto kong i-share sa inyo kasi for sure kapag nakita nyo to, after nyo mapanood to, mag-order na rin kayo kasi sobrang worth it to. I-share ko rin sa inyo yung secret para makuha siya for free. Yung brand niya is Photobook Philippines. Ang in-order ko is 4 na photobook. After ko ipakita sa inyo, ituturo ko kung paano siya gamitin. Gamit lang yung phone. First time ko lang mag-order dito sa photobook na to, pero matagal ko na siyang alam. Ngayon kasi, meron silang free. Umorder ako kasi gusto ko rin i-try kung maganda pa talaga yung quality ng photobook. So ito, dumating kanina, galing sa DHL Express. Bina-open ko na siya guys kasi hindi ako makatiis, pero binalik ko siya para mapakita ko lang sa inyo. Sobrang bilis lang niya guys kasi in-order ko siya May 10 tapos ngayon is May 19. Para sa akin mabilis lang siya kasi standard shipping lang yung pinili ko. Mamaya isasabihin ko sa inyo yun. So bale, ito, in-open ko na siya. Galing siyang DHL Express and pagkuha nyo is ganito yung laman niya. Galing sa photobook. And ang laman niya is yung order ko ang 4. Which is, eto kasi lahat to, mga hindi nila alam. Bibigay ko to kay Danny, tsaka kay KD. Kung hindi nyo pa yun nakikita, si Danny nakita nyo na yun sa mga previous uploads ko, no? Kasi lagi siyang nakakasama. And si KD, kung na-follow nyo ako sa Instagram before, lagi siyang nasa story ko. Kasi yun, sobrang cute-cute talaga yun yung bagong baby namin dito. Pinsan siya ni Danny. Kaya siya 4 kasi ito naman kasi isa, regalo ko to kay Rogelio dahil nga mag-birthday na siya. So, ginawa kong 2 para tig-isa kaming kopya. Ito yung 2 photobook. Ayan. This is Danny. Kung makikita nyo, cute-cute. And may theme siya ng Frozen. And itong baby boy namin na si KD. Look, sobrang cute, diba? Cars naman yung theme niya. Bali guys, photobook pala is meron silang free 6x6 yung size niya guys. 6x6, 6x6. 20 na pictures nyo pwede nyong ilagay dito. So dito muna tayo kay Danny. Pictures niya na sobrang cute. Look at Danny. And ang nagustuhan ko kasi dito guys, yung papel niya mismo sobrang nakakagigil kasi ang ganda. Lalo na guys, ang worth na itong isang 6x6 na photobook is worth 550 pesos. So magkano ko lang to nakuha? Bale, libre siya guys, pero ang babayaran nyo lang is yung shipping fee. Binayaran ko lang dito is, dito sa 4 na photobook, 450. So sulit na kasi 550 times 4, magkano din yon. Sulit naman kasi maganda yung quality ng papel nila. Hindi kayo magsisisi. Yan ang bango din. Ayun kasi yung gusto ko, yung amoy na. Ayan! Tingnan nyo. Kung makikita nyo, si Danny. Tingnan nyo! Sobrang cute si Danny. Ang ganda kasi kung paano mo siya nilayout sa application sa phone, ganun din siya pag pinrint. Kaya, alam nyo yun, sobrang amazing. Tingnan nyo na may smile ni Danny dito. Tapos ito yung final picture ni Danny na napili ko. Yung debut ni Jambi, na stolen siya. Tapos, yung 20 pages na yan, meron pang extra na papel. Isa dito sa front, tapos isa rin dun sa last. Pang-protecto mismo dun sa mga pictures. Tapos sa likod, ito, pwede nyo i-customize to. Balang ilagay ko lang dun kay Danis yung pangalan niya, tapos yung date ng birthday niya. Diba? Amazing! And ito yung kay KD Boy! Miss ko na si KD. Tingnan mo, sobrang cute. Sino bang di makukit nandyan kay KD? Ayan, tingnan nyo yung smiley KD dito. Diba? Cute! Tignan nyo! Nakahubad pa siya, tapos nag-ano ng cake. Meron akong favorite na picture ni KD dito eh. Ito oh, yung umiiyak siya, tsaka yung nakasmile siya. Sobrang cute! Ang pogi! Zoom in na nakuha kong picture niya. Ang cute! And ito yung last picture na napili ko sa kanya. Sakto lang kasi siya sa design. Tapos nakasmile pa siya. Meron lang din pang protect sa harap tsaka sa likod. Tapos sa likod niya is yung pangalan ni KD tsaka yung birthday niya. Ito naman yung sa amin, yung binili kong 2 kopya. Sulit naman kasi ang ganda ng print talaga niya, promise. Makikita na to ni Rojume kasi mapapanood niya na to. Pero ayan yung picture na pinili kong front page na picture namin. Ayan.
6x6 din to guys, pero hiwalay ito dun sa promo dun sa mga Disney. Disney theme kasi yun. Meron silang promo, yung photobook ng Disney theme para sa mga baby, sa mga anak nyo. Ito talaga yung mismong size na binibili usually sa photobook, 6x6 hardcover. Ito palang page na to is 22 pages, nag-add ako. So, sobrang daming picture namin ni Rodgeman, no? Kinolage ko na siya, by kunyari, yung alis namin, collage ko na siya sa isang picture. Para sa ganun, masama-sama ko lahat dito. So, bali ang ginawa ko dito is photo booth namin nung debut ni Jambi. Ayan. Kinolage ko na siya. Ayan yung unang-unang makikita nyo. Ito is birthday to ng mama niya. Tapos ito is nung nag-Enchanted Kingdom kami. Ayan. Puro collage. Bali guys, ikaw yung bahala kung anong picture ng mga ilalagay nyo. Dun sa application na yun, ang gagawin nyo lang is magdadrop lang kayo ng picture, mag-delete. Ganun lang gagawin nyo. Bali yung mga ilalagay nyo, dapat edited niya kung gusto nyo naka-edit siya. Kung gusto nyo naka-collage, dapat naka-collage na, no? Kayo yung gagawa nun mismo. Katulad nito, nung nag-Tagaytay kami. Tapos ito yung first Christmas na magkasama kami. Ito yung nag-museum kami. Tapos ito, mga random selfies lang namin yan. Mga kinolage ko. Ito yung nagdinggalan kami. Tapos ito is yung, ano ba ito? Yung nag-Lakbay Museo. Ayan. So, sobrang dami pictures namin. Sobrang piling-pili na yan. Ito, binuo ko to, yung picture namin. Nag-Cagbalete kami. So, ito rin, nag-Cagbalete rin kami to. Ito yung selfie namin sa May Cavite. Nung nag-stay siya sa amin, sa Cavite. Tapos, ito yung recently lang nung nag-Intramuros kami. Diba? Amazing. Ganda ng papel, guys. Dun yung nagustuhan ko, yung papel nila mismo. Hindi siya pucho-pucho yung masasabi nyo lang na photo ko. Ito naman is yung debut ni Jambi, yung stolen shots namin. Ayan. Ito yung stolen shots namin, tsaka ito. Ito, binuo ko to kasi ang ganda ng kuha namin dito. Ito rin, yung nagkagbalete rin kami. Ayan. Pinalakihan ko rin kasi maganda rin yung kuha namin dito. Ayan. Ito naman yung nag-Baguio. Baguio kami. Ayan, nag-Baguio kami. And yung last picture namin is yung filter sa Snapchat to baby. Tingnan nyo. Press kami. Cute ako dyan. Okay mo, Tapos ayun, meron din protection pang sa harap tsaka sa likod. Tapos sa likod na nilagay ko is yung state namin. Ayan. So, dalawang copies lang. Parehas lang yung laman niyan. Para lang tig-isa kaming dalawa. So, bali ngayon, kunin ko na yung phone ko para i-screen recorder ko. Lalagay ko dyan. Maturo ko sa inyo kung paano. No? Para, diba, amazing tayo lahat. And kung makikita nyo dito sa may application ko, kita nyo agad yung Disney Collection photo book nila. So, redeem free kids fun book. Click nyo lang. Yan yung voucher code na nakalagay sa taas. Fun book lang yung itatype nyo. So, ayan yung mismong presyo nila. Kung makikita nyo, 550 nga yung 6x6 na fun book. Pero pwede nyo siya makuha for free. Tapos, shipping lang yung makuha nyo. So, next natin yan. And ayan yung mga templates na pwede nyo piliin. Frozen, Marvel, Mickey. Tapos, yung mga chum-chum, ano bang basa dyan? Basta yun. Mga Disney Princesses, Disney Cars, Barbie, Happy Friends, tsaka Hot Wheels, no? So, try natin. Ipapakita ko lang naman sa inyo kung paano siya gawin. Sige, try natin ito namang Marvel. Tapos, hahanapin ko lang yung mga sinave kong pictures kay Katie. Hahaluin ko na lang si Danny tsaka si Katie kasi kailangan pumili ka ng 21 photos. So, ayan, kunyari, pipili tayo ng 21 photos. Ayan. Next nyo, pag 21 na, click nyo lang yung next. And then, ayan na makikita nyo, yung mismo dito kayo mag-a-arrange ng mga pictures nyo. So, bali, pag kinlik nyo yan, yung front cover, ayan yung makikita nyo sa mismong harap niya. Yan. Pwede kayo mag-adjust dyan. Tapos, ito, yung next naman is, ganyan. Pwede nyo lang siya i-adjust. Mababasa nyo naman dyan yung kung pwede siyang i-edit or hindi. Bali yung back cover niya. Ito yung back cover. Na sinasabi ko sa inyo na pwede nyo ilagay yung birthday niya, yung pangalan niya. Depende sa inyo yun. And,
ayan, kunyari, cut yung picture ni KD. Kapag yun doon sa may dalawa na, pwede kayong mamili ng template na makikita nyo sa may taas. Pwede kayong magpalit ng mga, ayan, design, ganyan. Bali yung sa akin kasi, kung makikita nyo, puro pare-parehas para mas magandang tignan na the rest ng mga pictures na makikita nila, parehas lang yung design nila, yung background. Bali yung pinagkaiba lang nila is yung front page, tsaka yung end ng picture. Pero the rest, lahat ng mga nasa loob mismo is pinaparehas ko. Para ano lang, organized lang sila tignan. Pero depende naman sa inyo yun, guys. So makikita nyo, ayan na yun. Ayusin nyo lang, kailangan kung ano yung kita yung mukha, no? Huwag yung ikat para maganda tignan. And then, after nyo, kapag na-edit nyo na lahat yan, click nyo lang yung next. Then, kunyari, magpangalan lang kayong KD Dani. Ayan. Processing, ganyan-ganyan. So, lalabas yung premium silk paper. Click nyo yan. Nakita nyo 0. Ibig sabihin, wala siyang additional. Yan. Kung makikita nyo sa cart nyo, may nakalagay sa may ilalim. Yung subtotal niya is 550. Pero kapag in-apply mo yung voucher ng fan book, yung voucher code nila, apply nyo yan. Tcharan! Ayan, kung makikita nyo, nag-0 na yung subtotal niya. So, ibig sabihin, free na siya. Babayaran nyo na lang is yung shipping fee, no? So, check out kayo. And makikita nyo dito, kita yung ano ko, yung address ko, tatakpan ko yan. Kung makikita nyo dito, meron kayong dalawang option ng shipping. Yung express shipping is 250, then yung standard shipping is yung 150. Bale, itong mga orders ko is, dun lang ako sa standard shipping since medyo mahal. So, 450. Kapag in-express ko pa yun, doble. Parang nasa 800 plus na. So, okay lang mag-antay ako. At least ngayon, na-receive ko naman na siya. Pasok pa rin siya kasi 7 to 10 business days. So, pang 9 day pa lang niya, no, ngayong araw. And ang payment niya, kung tatanungin nyo rin, is via GCash or PayPal checkout. So, ako kasi, pinili ko is GCash. Yun lang kasi yung convenient ngayon. Tapos, order now. Tapos, automatic ngayon, makikita nyo na lang, meron naman ditong order. Tapos, ma-check nyo, yung matatrack nyo rin siya kung nasa na siya. Kung printed na ba, process pa lang, gano'n. Kapag bagong gawa lang kayo ng photobook, meron kayong free na 6x6. Bale, ito, nakuha ko siya 2 free. Kasi, diba, kakagawa ko lang nung application na to. So, meron ako isa. Bibigyan kayo ng voucher doon. Ito-type nyo lang yun para maging free siya. Yung pangalawa, since isang beses nyo lang pwede magamit yung voucher na welcome, no? Bale, ito guys, ginamit ko yung voucher na top free book. Okay, lalagay ko yan dyan. So, ayun, sharing is caring naman, no? So, why not i-share ko sa inyo? Kayo na lang bahala magtingin-tingin kung ano pang mga pwede nyong bilhin doon. Marami silang items doon, no? Pero disclaimer lang, guys, so hindi po to sponsored by Photobook. Pero Photobook, kung mapanood nyo man to, baka naman to. And ayun na nga, guys, I hope you like this video and give me a thumbs up kung nagustuhan itong video na to. And comment down below if you have video requests or suggestions pa na gusto mo panood sa channel ko. And road to 21k subscribers na nga tayo, no? Hanggang ngayon, ongoing pa rin yung giveaway natin ng milk tea. Yung 1 pack ng winter melon powder and 1 pack ng pearl. 3 mananalo doon. Panoorin nyo lang to. Ayan, sali na kayo. Kasi hanggang 31 pa naman pwede kayong sumali. And yung 2 winners ko ng 200 pesos through GCash, no? Ayun. Sabay ko silang i-announce. Bali 5 winners yung i-announce ko. Ilalagay ko rin yan dyan. Bali sali na rin kayo. For sure, bibili ulit ako. Mag-order ulit ako. Kasi para naman sa photobook namin, family photobook. Family photobook. And see you on my next video. Bye!